sa inyong lahat. Welcome na naman po sa panibagong video. It's Tuesday and papasok ako ng trabaho. Sakit ng araw eh. Nasa loob na po akong... Ito yung locker namin. 103. Oh, talagang andito. One eternity later. And just like that, bahay na po tayo. Grabe ang busy today. And at the moment, nagluluto po ako ng adobo. Kasi namimiss na ni Ana yung adobo. Naghahanap siya palagi ng adobo. Mabilisan lang pong luto ito. Kasi yung mag-ama ko andito na in 20 minutes. Sana mag-ooperate o maluto sa kaagad. Sobrang busy ngayon sa trabaho. Diba morning shift ako? Nag-change na naman evening shift o afternoon shift na naman ako sa Thursday. Kakainis. Palagi kang pinichange yung schedule mo. Sabi ng father-in-law ko, maghanap ka na ng iba. Pero okay kasi ang ano dito. Mas naka-adjust na po kasi ako. Hindi ako na for now, gusto mo na mag-stay doon ba? Kasi wala pa akong 1 year doon eh. Yung nga lang, nakakainis pag ganung ano ba, biglang nag-change ng schedule. Yung bigla ang nag-change ng schedule, diba? Tapos kailangan ko kasi i-arrange yung kay Ana. Tapos yung in-laws ko din, kasi sila yung natipick up sa akin. Kaya pinupost ko na po ang driver's license. Kasi nahihiya po ako sa kanila eh. Yung tatay ko naman, yung father-in-law ko, okay naman sa kanya. Pero yun lang, nahiya po ako kasi palagi na change ba. Tapos may mga plano din sila. Tapos nakabili na ako ng suka. So, ito yung ilagay natin. Tapos, takpan. Kumusta nga po pala kayong lahat, no? I hope okay kayo. And, yung ating vlogs, kasi doon pa nag-daily vlog po ako. Para I can catch up with the sa time kasi andito na kami sa Netherlands and then yung uploads kasi hindi ko kasi di ba may time na hindi ako nag-upload na siguro isang week or ilang araw ganun, so I had to catch up. Nung nasa bakasyon pa kami, I had to catch up. Marami po akong upload yung videos pero yung pag-edit lang po talaga these days. Nag-ano pa ako sa time management ba, mag-vlog, mag-edit kasi hindi naman po tayo legit na vlogger, char lang. Ano lang tayo, no? Hobby lang tayo dito. Nag-i-enjoy naman ako sa sa pag-vlog and edit. So while naghihintay ako doon, mag-ano po ako, maghugas ng may hugasin dito marami. Maghugas tayo.
Ayan, okay na yung ating adobo. Ayan. Tapos, lagyan ko na po ito ng oyster sauce. Adobo ba ito? Hindi ko alam. Basta, lasang adobo. Kayo na po ang mag-ano. Basta ito yung gusto ni Ana na pagkain eh. Normally, hindi ito yung brand ng soy sauce, oyster sauce yung ginagamit ko. Iba, pero itry ko to siya. Kasi ito yung preferred na oyster sauce ng kakilala ko. Itry ko siya. Pero same-same lang din naman eh. Thai ito. Lagyan natin ng tubig kasi si Ana mahilig sa sabaw. Si Ruth naman, gawan ko siya ng steak mamaya pagdating nila. Hindi ko po early niluluto yung yung steak kay si Ruth para maganda yung quality ng maganda pa rin yung texture ng meat. A few moments later. Ayan, nandito na yung mag-ama ko. Nakain. Anak, don't play with water, please. You're playing with water again. Titas. Titas karon. Si Ruth ay may steak and itlog. First meal of the day niya. Fasting yan eh. Choose spoon. One big, one small. Yeah, you can just choose. And then yung aming chicken, okay na din. Nag-boil po ako ng bok choy para at least may veggies ako. Hanguin natin yung ating veggies. Maglagay ako ng chili mansina, Maggi. Maggi ba ito? Maggi. Kain po tayo. Ai. Weer ook ei. Kijk eens, zo wordt hij een beetje al eerder koud. Hè? Why are you using this? We have a big one. It's makkelijk. Makkelijk. You like it, love? Give me that one. So I can do it for you. And who did you play with today? Is it yummy? Give me your fork. Die rijst met de soep ook nog een keer eten, maar dan in een mat. In a mat? Ja, Wat bedoel daar je? bij de televisie. Nee. Oké, dan doe When ik. we're eating, we just eat here, love. Yeah? Maar wij doen je wel maar 2 keer dagen. Yeah, but now we are eating here. With easy food like pizza, like that, we can eat there. But with rice, yeah. Met pizza can we eat there? Mm. Ik wil een keer pizza hebben. Next time, yeah? Yay, pizza. Where are we let's going go. tomorrow, my love? Next time is tomorrow. Yeah, next time is tomorrow. No, what I mean is, where are we going tomorrow? After school ba? Where do you want to go? Pizza. Huh? Pizza hier. Hey, that's for... Nee, pizza is not for lunch, love. What do you want to do there? You don't want to go to Hema? Yay! Hema! You want to go to Hema? Yes, I want to go to Hema. Oh, chicken. Hinimay ko na yung chicken niya tsaka yung rice niya. Okay na rin. Bon appetit.
van de soep. Oh, goed gemaakt, mama. Kan je dat dus zeggen? Hoe doe jij dat? Tegen mij stoort tegen de tafel. Weet je, wacht, nu ga ik het dooreten. Anders eet ik te snel. Ja, papa is altijd eet zo snel. Papa, wat gaat er uit de lieveling? Dat is ook van papa allemaal. Geeft die ook maar aan papa. Nee, jij krijgt niks. Niks. Nee. Kumusta ang mga bukto na to diha? Nakasando na po ako kasi mainit talaga ngayon. Anyway, magmamahablang ka na po ako. Dessert na tayo. Si Ruth, second round ng kanyang meat. Yung ating mga blanca na nabili natin sa Independence Day. Ang dami nito, pero yung iba binigay ko sa in-laws ko, isang box na ganito, isang container, tapos sa mga kasama ko sa trabaho. Tapos yung iba kinain namin, nandito siya. Parang yung yung tray, bali 3 tsaka kalahati. So, sa amin, 1 tsaka kalahati. Kain tayo. Sobrang same siya ng mga blanca ng nanay ko. Hindi po ako magpakita ng dito, no? Kaya wala akong bra. Makita niyo. Wala akong bra. So, yung bukton lang. Yung braso ko lang na pang boxer. So, anyway, wala na naman po kaming gagawin. Mag-relax na lang kami. Matutulog na din si Ana. Maraming salamat sa panonood. And kita-kita naman tayo sa susunod video. Doy, mush, babush. Mush, mush, babush. Doy, papa. Babush. Ana, doy. Yeah. Say bye-bye to the titas, B. Bye, tita. You show yourself. Ik wil dan. Okay, doy. Maar doei doei.